So, yun, Ka-Oblax, welcome to my vlog. Iba yung lulutuin natin yung umaga, mga Ka-Oblax. Laing po to, pero yung bagong pitas, mga Ka-Oblax, galing pa lang to ng bundok, mga Ka-Oblax. Isasama natin, ito lang dahon lalagay natin, mga Ka-Oblax. Gagataan natin to. And then, lalagyan natin ng sardinas. Yun, masarap to, mga Ka-Oblax. Kasi madalas ako magluto ng laing yung dried na mga Ka-Oblax. So ngayon, tatry natin yung labas na laing mga Ka-Oblax. So ayun, prepare muna natin. Ayan na mga Ka-Oblax, prepare na natin. At sasama natin itong mga talbos-talbos. Yung nakapilipit pa mga Ka-Oblax. Yun. So, ito, gataan na natin mga Ka-Oblax. Prepare na tayo. So, ayan na mga Ka-Oblax, na-prepare na natin. May prepare na tayong mga panangkap, mga Ka-Oblax, sibuyas. At hahaluan natin mga Ka-Oblax ng Miga. Hindi po ito sponsored, lagi ko lang to. Yan po ang isasahog natin mga Ka-Oblax para maiba naman mga Ka-Oblax. Hindi puro na lang gisa-gisa mga Ka-Oblax. Sige, gawin na natin ito mga Ka-Oblax. Ka-Oblax. Lagyan natin ng asin, sangkapan na natin, at hinalo ko ng mga Ka-Oblax yung sardinas. At iuon ko na yung ilaw, ay yung apoy mga Ka-Oblax. Ayun. Halo-haloin natin ng kaunti. Kasi kami mga Ka-Oblax, kami mga taga Bicol mga Ka-Oblax, habang kaming nagpapainit ng gata, hinahalo namin yan. Ayaw namin makuruta. Sinisipon ako. Pasensya na. Ganoon talaga. So, antayin muna natin kumulo to. Hindi lalagay na natin yung gulay natin mga Ka-Oblax. Haluin hanggang labasan mga Ka-Oblax. Ayan na. Lalagyan natin yan ng sili mga Ka-Oblax maya maya. So yun, kumukulo na siya. Pwede natin ilagay yung gulay natin. So lagay na natin yung fresh na laing mga Ka-Oblax. Ayan, lagay na natin oh. So may natira pa tayong gata dyan mga Ka-Oblax. Ilalagay natin yun mamaya na. Yung kakang gata talaga yun. Ito yung second napiga mga Ka-Oblax. So yun. Mukhang masarap to ah. Oh, ayan na. Ayan na. Mapaparami na naman ang kain ko nito mga Ka-Oblax. Yun. Pag kayo nagluluto mga Ka-Oblax ng fresh na laing, wag nyo mong haluin ng haluin kasi yan may tendency maging yan, nangangagat, ibig sabihin makati sa lalamunan mga Ka-Oblax. Kaya hayaan lang natin muna yan pag ganyan. Tsaka pag hinalo mo yan, dahan-dahan lang mga Ka-Oblax. Wag mong lalamugin yung kung para kang naglamog kung ano-ano mga Ka-Oblax. Intende? Joke lang. Yan, mga paganyan, hinay-hinay lang. Mas masarap yung hinay-hinay. Ay, mas mainam yung hinay-hinay mga Ka-Oblax. Ano ba naman to? Inuubo kasi ako, kaya ganito akong magsalita mga Ka-Oblax. So, ayan. Mukhang masarap nga itong mga Ka-Oblax. Ayan na. So mga Ka-Oblax, kung bago ka lang sa page ko and sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe and follow my YouTube channel. And pakiclick na rin sa YouTube, yung click na rin ng bell button para update kayo sa mga bagong videos mga Ka-Oblax. So go, ilagay na natin yung kakang gata, yun ang tinatawag kakang gata, yung unang gata mga Ka-Oblax. Nilalagay namin yan mga Ka-Oblax. So, ayan na. So, antay-antayin lang natin. Madali lang to mga Ka-Oblax maluto eh.
Yan, oh. Yan na mga Koblaks. Yun mga Koblaks. Siguro yung mga taga Bicol nilalagay din ginugulay din nila ng ganito mga Koblaks. Pero iwan ko lang dito sa Maynila kung kumakain sila dito. Kaya kumakain sila nito mga Koblaks. Ano ba itong pinagsasabi ko? Pasensya na kayo mga Koblaks kasi may sipon ako tsaka ubo. Namiss ko lang talaga yung lutong ganito kasi sa Bicol ganito yung pagluluto namin. Malimit kasing niluluto yung dried dried laing. Para kako mas bago naman. Ito naman, may iba naman. Para masarap. Masarap ang kain. Kahit ako'y may sakit. Mapaparaming kain ko nito mga Koblaks. So ayan na, malapit na ito mga Koblaks. So mga Koblaks, ito na yung gulay natin. Tapos na, hindi ko napakita kasi nakalimutan kong nagbibideo pala ako. Naka-off yung camera ko. So ito na yung mga Koblaks, yung gata nating laing. And then prito natin galunggong, yung maliliit lang to mga Koblaks. So ano pang hinihintay natin mga Koblaks? Kainan na. Thank you for watching. See you in next vlog mga Koblaks.